What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no no. Tina pa. Sige, Tina. Yung jowa ni yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! Videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Yeah, what's up? Okay mga kabingka, itong istoryahan karon mga kabingka, mga klase-klase sa ginatawag og gaw. Kung ikaw na igo kaning mga istoryahan mga kabingka, kato ganing ginatawag ka na ganing makakita kag mga amigon mo nga tawag kong kagaw. Ako ba? No? Katong ako amigo ba? Gitawag ko niya. Gaw, wa mo kuning. Katulot to siya sig tawag sa kuha. Sus kay wa mo kuning nga sa DJ March. Sa pamati kay ka DJ March. Ay. So, dili mo ko pamati. O di man lagi mo lingay, tawagon lagi kagaw. Nga mo lingi, man tawag sa kaig-agaw ta. Ang ba, dili be. Mau siguro gitawag ko niya gaw siguro kay basik tanaw niya sa ko. Kuan, kagaw! Mawa na nga, ayaw dyan kong tawag-tawag. Bala gud sa lain tao gud mo tawag mo gaw, no? Ay lang tawag-tawagan yung mga gaw kay di ko ganahan mo mura ko. Mura gikubid. Di ba? Manindog kong malibo ba? Mura kita og ka ng mga kababalog. Mau ganina ay lagi mo tawag sa kugaw. Mau gani kay ambutang depende sa inyo bahala mo kuan. Dapat ko tong kuan ako istorya sa kong maestra sa una ba. Igagaw gid sila. Oh, digin ako tong kalimtan sa giingon sa akong maestra ba. Sus igagaw gid sila. Pure sila igagaw. First cousin ba. Sus sa una katong wala sa kada og luto sa kuan, wala sa kada og luto kanang luto outlet ba, wala siya nakadaog diya. Kay sa una ultimo ra gud siya. Sus. Walay mo tawag sa gaw. Walay mo tawag sa gaw. Sus katong nakadaog dito siya mga limpak-limpak na milyones. Pag ulis lang balay gitawag siya. Gaw! Gaw! Musta na ka gaw? Grabe gini nga tawana. Tigdaw ko so kay manawag mga no, ayaw mo tawag-tawag ka ng mga gaw-gaw. Ang bagay na kasabot mo ko na tawag mo gaw. Kung pure gid mo igagaw pero ka ng kuan-kuan lang sus. Bala gud mo kinsa yung tawagon niyo yung mga kailan ba sa ako. Ayaw jud ko ni tawag. Okay. Mo tagikubig no, nilinig sa pamilya ng tawagon ko gaw. Marog kang sa yung king diba? O na nga mga kabingka, ayaw di ko nitong tawagi o gaw kay na di ko ganahan, dili din ako matis ang kuan ba kanang tawagon kag gaw na nya dili mo gagaw sus bagay ra man tawag kag gaw ug igagaw mo diba? Mas ako mali mo wala dyan ko ba basta ka ng tawag magana marupur kong sinigo mo gana mga kami iyo dyan ko niya tawag o gaw kay dulibot niya dili man kay gagaw o ganina ayaw dyan ko tagtawag kaninyo gaw. Okay? So, wala na tayo istoryahan na ni kay ano lang trip lang ni wala lang gud istorya lang tag-abutan ng mga diyan mo. Sige.